Hello guys, good morning! Good morning sa inyong lahat. Ako po nga po pala si Adayat Vlog. Kung bago ka lang sa aking channel, huwag niyo munang kalimutang i-subscribe. Ayan, punta ako ngayon sa bubon, sa balon. Ayan, maliligo ako at maglalaba. Titingnan ko ang aming water lily kung nakabuka. Kasi nakaraan, di ba nag-vlog ako, nakasara siya. So ngayon baka nakabuka na. Tara, samahan niyo ako guys. Ayan mga big guys, oh. Tulog na tulog. Ayan guys. Yay! Ang aming balon na hindi nalinisan. Yung may tilapia nakaraan. Ha? Ay, wow! Nakabuka ngayon na ang water lily. 2 beses na ako dito YouTube short at saka video lagi nakasara. Ngayon umaga. Ganda, nakabuka oh. Silaw. Wow! Ganda ng water lily. Ay, yung isa tapos na bumuka oh. Ano na siya, naluyos na. Uni. Day pa uni, mabukas pa sana oh, tulo. 3. Ayun naman si Bibi oh. Natakot sa akin. Yan oh. 3 pala itong Bibi. Ayun pa yung isa o sa dulo. Ayan yung likod ng babuyan oh. May mga hito dyan guys. Doon. Dati dito ko kumuha ng hito oh, yung blinag ko din. Malinis naman yan, pwede naman kainin. Yan. Ay running water niya. May pula-pula. Sapa-sapa lang yan guys. Pero dun sa likod ng babuyan, hindi pwede kay may mga tain ng ano dun. Baboy. Ayan. O diba? Nagpakita ang sunflower na tuloy. Water lily. Ano nga natin, oh, ganda. Wow. Ayan dyan guys oh. Yan yung kawayan. Diyan kami dati kumukuha ng tigigibong baril-badil, ginagawang baril-barilan kasi nga wala kaming pambili ng baril-barilan kaya diyan lang ginagawa namin yung improvised na kawayan na sa Bicol baril-badilan o sa Tagalog. Kasi sa Manila naman uso yung plastic na baril-barilan, dito yan kawayan lang. Kasi diyan kami dumadaan pagpapunta sa school pag gusto namin mag-shortcut. Lalabas yan doon sa school ng Nagot-got. Medyo malayo, 30 minutes kung lakarin ng bata. Pero sa matanda, mga 15 minutes andun na kasi mahaba na yung bitis. Ayun naman si ate ko. Ayan, nagpa-video na yan kasi naka-side view malayo. Ang ating maiyain sa camera oh. Oh, yan naman yung puno namin. Ngayon, kung masama-sama ang kapalaran mo, habang naglalaba ka, pwede ka dyan mahimatay. Kasi malaglagan ka ng puno sa puno. Ayo, buko. Puno naman sa akin. Diyos ko po, naman yung puno matumba doon sa may bagyo. Ay, sus guys. Ito ang aming buhay dito. Ito di guys, may nalaglag dito. Dalaga. Buti ang cellphone hindi nabasa. Malalim to guys oh. Pag tingnan mo lang kasi maliit. Pero kapag yan kasi malaki yan para
May marami bagang mga dahon-dahon. So, ano nangyari? Yung tuwalya ko nandoon sa loob. Ayan guys. Trapo yan. Ito pala kaya nawawala pala ang trapo kong tuwalya. Dito ho. Nako. Kasi ito, hindi naman ito talaga nalilinisan kasi ito ay backup lamang nung yung malinis na balon. Kapag ka August kasi may time na El Nino, nagtutuyuan, itong nilinisan ginagamit. Pero kapag ka may laman yung original na yun na balon na apad ang tawag sa Bicol, doon kami kasi mas maganda doon ang Pero dito mapresko din. Kaya lang, hindi man talaga to kagaya sa akin, hindi ko to makayang linisan kasi kailangan dito mga 3 lalaki o 4 kasi napakalakas nung burabod yung bukal niya. Ayun, kaya ko yun. Linisan na maliit, ito talaga hindi. Ayan, magligo na ako't maglabat. Nagaantay na ang aking labahan. Ayan. Konti lang labahan ko. Yeah. Shout out sa surf. Ginamit namin. Sige na guys. Bye-bye! Salamat sa pagsama sa akin, Buhay Probinsya. Ito ang inyong kadayot. Salamat. Bye-bye. God bless.